Nakadikit siya, nakakapit din siya. Hindi yan maglag kahit tutakbo pa yan, mabilis takbo, hindi talaga maglag kasi. Malayo pang bahay nila. Wag ka nang tumuloy. Taas Kaya ay. pag umaga, tinatawag kami, nakasip pa namin dito sa mataas. Tinatawag kami para pababa. Yung isang grupo dito. Dito, tapos dito. Yung isang grupo naman, yan, sila na sila ayaw na bumaba. Kasi pag naabutan sila sa dito, habulin. Naku, may mga ano pala sila. Hindi ka matalim. At least, kung hindi pa ngayon, kailan pa. Mas mataas pa ang malayo pang doon. Sa kuba. Ba't sana nagtanim sila ng saging dito kung saging? Hindi nagtanim ng saging kung saging ang kinakain. Hindi na lalapit sa tao. Mag-harvest na lang. Tsaka mag-aaway-away na lang lagi. Ako, pang ilang balik ko na ito. Ngayon lang ako natungtungan ha. Nung una namin siyang mga busog sila, hindi sila bumaba. Ganun. Pag busog sila, hindi bumaba. Ano lang, Timing, pag marami ng guests, marami nang pumunta. Pero yung pangalawa, yung maganda kasi dalawang tribo pumunta sa amin. May ano din sila. Nag-aaway yan. Pinababayaan nyo na lang. Kaysa madamay ka, no? yung iba nga, pag may mahulit na maliit, pagdating yan, pupatuin na yung malaki para matawal na yung maliit. Pagkasama sa ibang tribo. Ano yan, patayin talaga nila. Ay, wala pa rin namamatay. Ay, salamat. Nandito na tayo sa baba. Mahabol sa'yo. Oo, mahabol pa. Kuya Ben. Siya talagang nagpapaampun. Nagpapaampun talaga sa'yo. Kuya Ben. Sa ibang tribo kayo. Oh, ayan pa. Nagdatingan. Ibang tribo yan? Wala. Ibang tribo? Pero ano lang kasi hindi kasama sila dati. Galing kayo sa taas. Bago pa lang dito. Ito na lang. Sige, i-transfer mo na lang. Ayan na, ang dami na nila. Dito tayo at Fleur. Pero ito sila, yung naturan sa taas na lalapit sa'yo, didikit. Ito hindi. Iba to sila. Ibang grupo yan? Suplado pala yung mga yan. Okay, Ben. Okay. Wala pa sa ano na to. Kung kailan may mga unggoy. Kilala niyo? Oo, yung Ay, ayun na. Hindi nung sisiakyat. Yan, maliliit. Baka yung mansalita. Bilisan mo, Ben. Indang cave. Ayoko na, Ben. Nalulungkot sila pag walang tao. Ito yun? Oo. Alam niya may ano ko.